Sayo pa, malaksi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Sige, dakutin na. Okay, duha. Paruyag ni na, tatay didila. Ito pa. Yan pa, palagahin mo pa. Ayan yung nagdadagkot si baby. Nakamarimar hairstyle siya. Ay, naku. Ay, electric fan. Patayin muna natin ang electric fan. Kasi yung... Sige, pagbutang sausawan. Otrohin mo yun, otrohin mo. Sige, mamay. Pinarong ko muna yung electric fan. Kasi mamamatay yung... Ayaw maglaga. Ayun. Gusto yata ito magsirit. Mga tina... Ka naman nag-ihip. Huwag ka na ninanay ka. Hindi ka, tantakan lang naman. Happy birthday. Birthday to you. Ay, limbot, good. Minus points kasi ni. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Sayo pa, malaksi. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Pagsugaran mo laksi, gilaksigod man. Mama, sige. Nanay, parang hihipin. Ano na, luwak na lang ito. Hihipan mo na ang kandila. Bisa, ikaw lang ang magtuig, mamay, kung saan mo gusto. 1, 2, 3. Mamay, ito isa pa. Opo. Yeah! Di kan hay na si Keeper kay di ba si Keeper sa pag may pag nagbe-birthday sa si Keeper ako magbublon man ako. Mama, happy birthday. Ayan, welcome back mga guys. Nandito po kami ngayon, nakikipa-birthday po kami ngayon sa birthday po ni Mamay Nimsa. So, ayan o, nagkanta lang po kami ng isang happy birthday tapos, ayan na kagad, kainan na kagad o. At ayan mga guys, birthday na, happy pa. At nandito po kami ngayon sa bahay po ni My Name Pa Infante. At dito po kami ngayon mga guys, magdi-dinner. At ayan mga guys, oh, may happy birthday pa na cake. Ayan oh, dalawa ang kanilang cake talaga. At ayun, tiniksapan na yung isa. Syempre mga guys, ang dessert na paborito. At ayan, may inihaw. Manyang na lang ang kulang mga guys. At syempre, ayan, may kinagud na kamutikyo. Ayan mga guys, ayan, may putot kutsinta. At syempre, ayan, binalik ko, nilirik na yung cake. Wala na yung tiniksapan. Ayan, may spaghetti. At ayan, may purutas. Syempre, ayan oh, may muron, mayroong pilit. Ayan, may pansit na pampahaba ng buhay. At may tinula na may sabaw. Tinula ba yan na may paggagamitan ng sabaw? At ayan guys, bumahog na si Aileen. At syempre ako, dahil ako'y mahiyain, pinanood ko lamang sila.